Hey, what's up? Mga ka-ONCY TV dyan. Uh, uh, kindly share and subscribe my channel kung kayo ay nakikinig sa mga lessons ko. Uh, thank you kung hindi nyo gusto yung lesson ko. Okay lang, wala naman ako magagawa doon. Oh. Okay, our topic for today is uh, about the Politics, Governance, and Other Key Concepts. Ito ay under ng Unit 1 ng Basic Concept of the Politics and Governance ng subject na isa sa specialized subjects ng Humes. Okay. Uh, actually, na-discuss ko na ito dun sa grade 11 ko kanina, mga Humes, kaso yung iba kasi hindi nakapanood yung gawa nga ng walang internet. So, naggumawa ako ng capsule video para sa kanila at para dun sa mga gustong matuto pa. No, open ang aking channel. No? Okay? Basta, gamitin nyo lang sa tama. No? Gamitin nyo yung resources sa tama. Okay, proceed tayo. Okay lakihan ko lang di ko malakihan yan yan politics governance and other key concepts okay this is our essential question etong essential question kasi is magbibigay sa inyo ng, hindi naman literally guide questions no pwede din naman pero ito kasi yung pambungad na tanong na naiisip ng tao bago bago sumabak sa pakikinig dito sa ating topic Yun yung format yun yung pinakatamang uh, tungkulin ng essential questions no tapos, pwede naman din mag-isip yung mga bata o kayo ng mga essential questions na pumapasok sa isip nyo at tingnan natin kung masasagot nyo o masasagot ng ating discussion. And then, yan, how does one understand the values of politics? And then, our ELO or intended learning outcomes, you no? Know, define politics, governance, and other key concepts of political science, explain the connection between the phenomenon, the politics, and the uh, method of inquiry, differentiate governance and politics, and then last, the explain or explain the value of politics. This is our engage part, no, pang diagnostic lang to, pero hindi ko na papasal ano na to, dahil pinasagutan ko na sa kanila yan. Very good mga bata, galing nyo talaga mag-isip ng, ng, ng praises or word kapag narinig nyo yung mga, yung word na politics, governance, and the political science. Okay. Simulan na tayo sa lesson proper natin. So, bibilisan lang natin. So, ayoko naman kasi magtagal para hindi naman din ganun kabigat sa mga bata. So what is politics? Actually, there's a lot of meaning of politics eh. Minsan kasi may may negative negative definition, may positive definition. Yung positive definition dito is yung karamihan talaga na yun totoong definition niya. Pero kasi nagiging negative definition kasi once na limbawa, si kapitan nagluto ng tilapia. na nagluto ng tilapia si kapitan, naamoy ng kapitbahay, ngayon ang perspective ng kap ng kapitbahay sa politics ay eh marumi, iisipan niya talaga ng marumi ang politics. Lagi niya sabihin niya, hmm, ang bango ng ulam ni Kapitan. Hmm, siguro, meron na naman siya na adequat. Meron na naman siya na loko kung bakit ganun kasarap ang ulam ni Kapitan. Di ba mga ganun bagay, binibigyan natin kasi ng kahulugan, no? Kasi depende naman din kasi sa, sa mata or pag-unawan ng tao, pagtingin sa sa definition ng politics. Pero ito yung totoong definition talaga. Actually, marami nga eh, di ba? May iba ibang definition is politics is the relationship of power between between the individuals and group, no? Iba naman, politics is the exercise of authority of the government, no? Ito naman yung napili kong definitions para mas malaman natin o, yung gamit or yung pinakatungkulin ng politics na no, sa isang bansa. At hindi lang naman ba sa buong mundo. Politics as an activity. When you say activity, may ano yan, may, kumbaga, activities, part siya ng activities kung saan, hindi lang siya totally pang, teori, pang theoretical. May pang practice din ng politics. Kaya nga activity eh. Involving interaction between. Interaction. When you say interaction, uh, ang tinutukoy dito is the people and then our institution. Or state institution or government institution between the people whose relationship is characterized by conflict and cooperation and who come together through binding solutions to such disagreements by he okay by he would nagtumatahol ano yung aso ko teka lang at paanin ko lang yung aso ko ha? according to Haywood, no? Bakit ganito kaya ang pagkakasabi ni Haywood, no? Kasi totoo naman eh, ang politics kasi talaga siya talaga yung nagbibigay ng ano ng, ng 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 relasyon sa tao na kung saan yung mga conflicts, yung mga hindi pagkakaintindihan ng isang estado ay eh, kailangan talaga magawa ng paraan. Kaya nga dito magkakaroon ngayon ng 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 ng, ng, ng policy making. Pag nagkaroon ng policy, automatic ang tao susunod. So masasagot natin yung ano, yung conflict, no? Pwede natin maiwasan yung conflict, no? At the same time, yung mga disagreements na alam naman natin nag-exist sa mundo, ay eh, magawa natin ng paraan bis because of politics. Kasi nga ang politics kasi is distribution of power, no? Ang ang, ang pinaka number one uh, institution na gumagamit talaga ng word power, uh, ng essence ng politics is our government or our state, tama? Estado, gobyerno yan talaga ang pinaka number one institution or political institution na talaga nagbibigay o nagpapakita ng malaki, malaking influence ng politics. Okay? Next, according to Aristotle, politics is present in all our daily uh, dealings in the polis. When you say polis, lugar natin na, kinasa, na, na, kina kinatitirikan natin, which is, let's say for example, our state. When you say polis, di ba? In Greek word, city, di ba? Ibig sabihin, habang tayo ay nabubuhay, tayo ay involved sa politics. Lalakad ka, tatawid ka ng kalsada, there is a politics. Bakit? Sino ba gumawa ng batas? Institution, di ba? Politics yon Power yun eh. Susunod tayo. Pangatlo, ah, panga, pangalawa, bibili ka ng, ng, ng gusto mong bilihin. Siyempre, yung bibilin mo, may tax yun. Politics din yun. It's because of politics. Di ba? Pati sa bahay, hindi naman totally number one yung pinakamalakas na impluensya ng politics sa bahay. Pero nag nagkakaroon din tayo ng impluensya ng politics sa bahay. Kahit saan. No? Kaya nga, napakalaki ng, ng ano yun, ng, ang laki ng, ng pakinabang ng politics no? sa buhay ng tao. Okay? Politics is the exercise of authority. Yes. Sino yung authority na tinutukoy dyan? Ang gobyerno. Okay? They have an autonomy. Yung say autonomy, kapangyarihan na ano, magpakilos ng isang estado. Next, the science of government. Ba't tinawag na sa the science of government? Kasi nga, it's because of science, meron tayong tinatawag na systematical rule. No? Kaya nga tinatawag nating science, may pagka-science ang politics. Eh. Kasi nga may systematical rule na, na pinagbabatayan lahat ng, ng, ng polisiya. No? Pinag-aaralan lahat yan. Lahat ng desisyon ng, ng, isang estado ay eh, pinag-aaralan yan. Kaya nga, meron pa yung akalanya Akala nyo, natural sciences lang, no? Hindi. Basta may word na science, ibig sabihin may systematical rule. Ibig sabihin may proseso, may procedure. Next, the collective decision making. And then next, the finite resource allocations and the practice of deceptions. Number one is the deceptions and control. Okay? The concept of politics. Ito yung konsepto ng politics para saan ba ang politics? Okay? Diyan ngayon papasok yung conflict and disagreements ng isang tao. Pagka mayroong conflict and disagreements, doon ngayon magi-intervene si politics para ayusin lahat 'yon. Doon ngayon magi-intervene ng politics. Doon ngayon papasok ang politics sa government para ayusin lahat ng gusot. Naintindihan? Malinaw ba? They disagree about the distribution of powers and resources how to resolve such disagreement. Yes, magkakaroon naman tayo ng disagreement no? Hindi pantay-pantay na, na nakapangyarihan na ibinibigay sa tao, no? Hindi pantay-pantay na nakapangyarihan na ibinibigay sa ibang sa uh, ibang institutions. Kumbaga, it's because of politics, lahat ito ay eh, nasusolusyunan natin. And then other disagreements. Number one is war, poverty, environment, prosperity, and human rights. Lahat ito, no, ay may disagreements. so it's because of disagreement dito ngayon mag intervene sa si politics. Okay? Okay. There is a politics. Okay. According to Plato and Aristotle, already why, uh, had a already wide-ranging debates on the core of political principle. Number one, nagkaroon sila ng pagtatalo dito. No? Number one is the principles of justice. No? The, the moral and the political right. Number two is the source of authority, the power. Number two is the right types of constitutions and government. Next, the political structure. Nandito ngayon pumapasok yung ideology and political philosophies. And then last is the righteous leadership. Ano ba yung tamang, uh, sino ba dapat ang, ang ang mamuno? no? Sino ba dapat yung, yung best leader na magbigay sana ng ng isang desisyon na pwedeng masabi na maganda ang pamamalakad ng isang estado. No? Next, the social contract. Actually, the social contract kasi is na ano yan eh. Social contract is one of the uh, origins daw, no? Origins ng ng pagkakabuo ng politics. Sabi daw ni ni Thomas Hobbes, ni John Jaruso, ni John Locke, sinasabi daw na social contract daw ang isa sa mga pinagmulan kung paano nabuo ang ang ang, ang politics. Ano bang meron sa social contract? Ganito yan eh. Social contract noon as in wala talagang leader no nagkaroon hanggang sa nagkaroon ng tribe ng uh, dito, ng organizations na hanggang sa na-develop ang society pinaniniwalaan ni ng dan tatlong ito na social contract ang dahilan kung bakit nagkaroon ng tamang sistema unang-una ang tao daw namili ng isang leader sinabi nila na pipiliin ka namin pero sa isang kondisyon pagsisilbihan mo kami nagkaroon ngayon ng contract kaya nga doon nga pumapasok yung social contract theories. Naintindi to social contract theory ng tatlo. Doon daw doon dahil is because of social contract nagkaroon daw ngayon ng essence ng politics. Next, meron pa isa diyan, hindi ko na nilagay diyan, is yung tinatawag natin divine right, no? is <clears throat> because of divine nagkaroon daw ng politics. Paano 'yun? Kasi doon daw is, Let's say for example, yung old civilization, especially the the the, the, the dynasties, yung si old civilization ng ng, ng pangalan nito ng ano to ng Korea kahit yung mga ninuno natin no pre-Spanish bago pumasok ang colonization nagkaroon din tayo ng divine right theory ang basihan ng batas ay eh kung ano ang sinasabi ng divine yung mga paniniwala nila nakabase sa kanilang paniniwala di ba doon daw nabuo yung ano yung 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 tinatawag nating politics. Okay? It's because of the divine right theory. Let's say for example, yung kay Moses, no? Yung ginawa, uh, isang best example dito, yung divine right kay Moses yung ano, yung yung mga mga kapwa ni Hudyo na kinuha niya sa uh, sa Ehipto na inilayo niya kay mo kay Ramses no dahil hindi nga maganda pakikitungan nito at inutusan siya ng Diyos na ilayo itong mga to at gawing tagapangasunod ngayon ang ginawa ni, Moses dinala niya sa Mount Sinai di ba dumaan pa nga hinati pa nga ang dagat tinulungan pa siya ng Diyos hanggang sa nung pumunta sila ng Mount Sinai nakita ngayon ng Diyos kung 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 paano talaga ang ugali ng tao maraming hindi sumusunod nangangalong niya no ah uh, maraming maraming luho, hindi talaga maganda. Kaya ang ginawa na ngayon ng Diyos, pinakit ngayon si Moses sa, sa Mount Sinai. Siya lang mag-isa. Hanggang sa binigay ng Diyos yung tinatawag natin Ten Commandments. At yung Ten Commandments, ito, ito, ito yung magsisilming policy. Doon ngayon, magkakaroon ngayon ng takot ang tao. So ngayon, kapag nagkaroon ng takot ang tao, is because of Ten Commandments, may parusa. So doon ngayon, nagkakaroon ng, ng, ano, ng divine right. Naiintindihan niyo? Kaya eh, sabi daw nila, isa daw yun sa factor kung paano, nag, bakit nagkaroon ng politika. Next, different views of politics. Sinasabi nga dito, politics is a science. Bakit tinawag na siyensya ang politika? Ganito kasimple yan. Kasi ang uulitin ko ulit kanina, ang politics kasi ay may pagkasistematikong pag-aaral. Hindi ito basta putyo-putyo lamang na pag sinabi, binasa mo yung definition ni yun na yun. No? Kaya nga part ito ng social sciences eh. Tama? Part ito ng social sciences sa pag-aaral ng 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 ano, agham panlipunan ang politika kasi ito ay may systematicong aral na kung saan hindi ito basta-basta inaaral lang ng isang araw may proseso ito Sistematik ko ba kung kumbaga intindihan kaya siya tinawag na siyensya next politics is an art may pagka-artes ang politics no dinalagyan ng ideas uh, tag dito nilalagyan ng abstract ang politics kaya nga may ganon 'di ba? May ganon. Tapos iba't ibang political color. isan art, tama? Kaya nga ang kulit eh, 'di ba? nila ng art ang politics. Kulit eh, no? Kaya nga politics is an art. Kaya ito, ito pa isa. Politics is a struggle of power. And this is struggle of power palakasan. Ah, uh, pala kung daw nila politics is palakasan. Uh, palawakan ng kapangyarihan, grupo, palakasan ng grupo, totoo 'yun. Kaya nga sabi ni Aristotle, 'di ba? Man is by nature a political animal, 'no? They are itong man nandito sa mundo ng politika, they are considered as political animal. Hindi naman literally animal, iba Hindi naman literally hayop. Kumbaga, itong mga taong ito, ito 'yung nakikilahok, 'no? Ito 'yung nagbibigay sa atin ng ano ng ng kusino ba talaga ang pinakamalakas o mayroong malakas na puwersa? Yung pwersa dito o oh, power na sinasabi, hindi katulad dito ng Star Wars na sila palpatin may kuryente. Kung yun, yung, yung, forms of politics nila is because of sci-fi o sci, or, uh, tag, science fiction. Eh sa naman wala namang ganun, di ba? Kaya nga, ang, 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 power na sinasabi dito is yung, yung influence, yung pagiging authoritative. No? Paano susunod ang tao no? sa institution Kaya nga, may struggle of power na sinasabi. Naintindihan? Para malinaw sa inyo. How politics can be studied? Paano ba inaaral ng politics? Dito ngayon papasok si political science. Politics may be also be seen as a political decision making process of the government. Tama yun. No? Binibigyan sila ng options ng government kung anong gagawin sa institution or sa estado. No? Anong gagawin nila sa tao? Naintindihan? Kaya ngayon pupunta rito, papasok dito ngayon si political science. No? Ang political science po is one of the disciplines of social sciences. No? Marami kasi disciplines ng social sciences, may economics, may may history, may communications, political science. Yes. Part siya ng disciplines ng social sciences. Isa siya sa bahagi ng pag-aaral ng agham panlipunan. Disiplina siya. Academic discipline kung tawagin. Nangintindihan? Kaya ganyan kabigat ang mga politika ang ang kumukuha ng political science, tama? Kaya nga bago ka maglo, dapat mag political science ka muna kasi dapat alam mo yung sistema ng politics sa Pilipinas. Kasi may iba't ibang uri ng ano, introduction ng batas yan eh. Tama? May constitutional law, may uh, dito, democratic law. lahat ng lang law, no? International law, lahat, no? May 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 pre-law pagkakumuha ka ng political science. Next, in the Philippines, the Department of Political Science was founded in 1915 at the College of Liberal Arts, UP or University of the Philippines. And then Teodoro M. Calao is the first Filipino of politics and diniscribe niya yung political science sa kanyang sulat na siyensya politika na the existence of organiza and organization of the state ang sabi niya sa political science existence tingnan niyo niyo existence and organization of the state pinagbuklod-buklod, pinagsama-sama, no? Pinagbuklod-buklod pero sama-sama sila pagdating sa usaping political. The structure and functions of high branches of the government. Yung political machineries, the government machineries, inaaral din sa political science 'yon. The theory, the theory of political and civil liberty. 'Yun, yung kung tawagin natin ay political theory halos lahat ng sinabi ni Pulit, ni, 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 Teodoro Calao is more on uh, more on ano uh, tagtag tag dito is scope of political science parang isa siya kaya nga ting mapapansin ninyo ang ganda nung nung pagkaka-explain niya kung anong ibig sabihin ng political science eh. and what is political science ayan what is political science political science is defined as the systematic study of the institutions okay institutions and process of policy and government. Ang inaaral sa political science is systematical study ng institution. Anong institution ang sinasabi rito? Our political institutions, our state, lahat ng aspeto sa estado pam, pa, pag, pag uh, tag dito, estado ng, uh, estado na basta related sa politics lahat 'yan ay inaaral ng political ng isang political scientist. No? The process of policy, policy making, no? Naintindihan? Inaaral din niya. No? Nagkakaroon din ng analysis 'yang mga 'yan. And the systems of the government, the system of the government. Can you imagine ang lawak ng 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 scope ng political science, no? Kaya nga kung gusto mo maging maging, maging isang politiko, karamihan sa kanila ay graduate ng Polsai. Kaya nga alam nila pasikot ang pasikot-sikot ng politika. 'Di ba? Alam nila eh. Kasi may aral silang nagana, may aral silang nakuha. And also an academic discipline. Ano 'yung sinasabi ko sa kanyo kanina? Academic discipline ng political science. Hindi 'yang putyo-putyo lamang. Naintindihan? Dapat nga lahat tayo dito alam natin ng essence ng political science eh. At saka 'yung essence ng politics eh. Dapat hindi lang to sa UMS eh. Dapat sa lahat ng section eh. Although may yung tinatawag na UCSP, kaso bitin yun eh. Hindi lahat naman yun itinuturo doon. Eh. Ang ginuturo lang doon, yung, yung definition sa politics, ano ba ang relationship ng politics sa political science, ano ba ang political science, the the, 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 government machineries, yun lang. Tapos yung different types of government, I mean political institutions, ganun lang. Pero dito sa, sa topic na to, halos lahat ng konsepto ng politics, madadaanan natin dito. Pati nga yung ano eh, yung constitutional law eh. Karamihan ng constitutional provisions madadaanan natin dito. Kasi part yun ng Philippine politics and governance or tinatawag natin Philippine democratic politics. Okay? <clears throat> the term political is derived from the Greek word polis, meaning state or what the equivalent of sovereign state would be today. Okay? Estado at sit, lungsod. Yun yung tinatawag nating polis Kaya nga may tinatawag tayo metropolis. When I metropolis, yung sentrong uh, para siyang ano eh, kapitolyo o yung kapital ng isang lugar. Metropolis. Ito itinatawag tinatawag na metropolis. Ayan, yeah, Metro Manila. is it is considered as metropolis. Tama? Next. The word science derives from the ano yan, Greek word yan, sire. And Latin word siyensya, meaning to know, o mean to know, para malaman. Kaya nga, pag nag-aral ka ng political science, para malaman mo ang aral ng political institution sa isang lugar. Hindi lang naman isang lugar, lahat ng aspeto na pagdating sa politics, aaralin natin. Aaralin ninyo lahat yan. Lahat ng scope ng political science, aaralin ninyo. Ganun lang kasimple yun. Politics and political science. Why do we need to study? Bakit kailangan nating aralin yan? Tatandaan ninyo, hindi porket kayo ay isang ganito, nagka-graduate ka lang ng ganyan, ganito, ay tatandaan ninyo na bubuhay tayo sa isang mundong 75 o 85% ay pinapatakbo ng politics. Hindi mawawal. Kaya nga sabi nga ni Aris, politics is everywhere. No? Kasama yan sa buhay ng tao. Diba? Kaya nga kailangan aralin natin ang politics. Ngayon, dito ngayon ang papasok yung tinatawag nating field of interest or yung scope ng political science, yung different scope, ano ba ang nakapaloob sa pag-aaral ng, siye, ng, ng political science politika? Number one is more on political theory. Nandiyan pumapasok yung theory nila Aristotel, nila, nila ni John Jaruso, ni, ni John Locke, nila, nila Plato, ni Niccolo Machiavelli, yan. Yan, si Niccolo Machiavelli is the modern uh, modern uh, the father of modern political science. Tapos si Aristotle naman yung tinaguro yung the father of political science. Okay? Kasi mas mahi kaya tinawag na modern kasi si si Machiavelli kasi talagang isiniwalat niya ang tot ang katotohanan na meron sa politika, di ba? Isiniwalat niya yun sa kanyang libro na The Prince. Kaya nga siya tinawag na the father of modern political science. Okay, next the political ideology, uh, met political methodology at dito papasok yung nature ng public administration. Yan methodology, may pagka-research 'yan. And then dito ngayon papasok si uh, si public administration, 'no? The nature of public administration. Ang kinaibahan niya kay political science, Si political science is more on theoretical and methodology, papasok ngayon si public administration as implementation, 'no? Implementation ng political science. Kaya nga kapag uh, 'di ba ini-example ko sa mga bata, itupi mo sa apat na na na, na tupi yung isang papel gupitin mo yung edge tapos ibuka mo may butas na yon pag tumingin ka sa tinig na mo yung butas na yun yun yung yun yung political science tapos yung pag nilayo mo yung papel yung butas yun yung tinatawag yun nating public administration kaya nga magkapatid ang public administration di ba nga when i say public administration is government in action more on implementation ng public administration kaya nga hindi nagkakalayo ang trabaho ng public at sa polsay. Kaya nga magkatuwang yung dalawang yan. Next, the comparative politics. Inaaral nyo rito yung iba't ibang uri ng sistema ng pampolitika. Hindi lang dito sa ating bansa kung hindi sa lahat ng as, lahat ng ng buong mundo nagkakaroon tayo ng pag-aaral, nagkakaroon tayo ng comparative analysis pagdating sa politics. Next, international relations and law. Yan, no? International relations, no? International law, And then, papasok ngayon yung tinatawag nating law. Kaya nga, pre-lo yan eh. ba? Diba? Ang daming yung law na dapat i-discuss dito sa Polsai. Hindi naman literally lahat ng law, pero yung, base, yung pinaki -intro, introductory ng batas eh, nadadaanan nyo pagka once kayo kumuha ng political science. Next, what is governance? Anong kinaibahan ni governance kay politics? Si politics kasi, siya yung ah uh, ex uh, ay tawag dito exercise ng power o nag exercise ng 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 authority sa government the signs of the government no siya yung nagbibigay ng kapangyarihan para ayusin ng lahat ngayon kapag kakumilos na ang government ginawa niya na lahat inimplement niya na doon ngayon papasok yung tinatawag nating governance governance naintindihan doon na ngayon magkakaroon ng machinery. Lahat ng napag-aralan, lahat ng analysis na inaral, no, because of politics, pag binaba na yan sa mga tao, doon na ngayon magkakaroon ng governance. Naiintindihan? Malaki ang laki ang gampanin ng government. Pag sinabi kasi government is one of the big a uh, one of the or they no no hindi one. Talagang the onlyest, no? The only number one ha, the only biggest corporation in our world. Biggest corporation ng government, tatandaan ninyo. Mabankrupt na lahat ng corporation, but the government ever since hindi yan mababankrupt. Naintindihan? At ang government ang nag exercise ng governance. Yan. Kaya nga, nag, ang politics and governance, halos magkadik, magkabadi ang dalawang yan. Yan ang pangunahing trabaho ng government politics and governance. intindihan? Parang hindi ko na masyado palawakin ang ibig sabihin niyan kasi may ide, ide discuss ko pa yung tinatawag na types of government eh. Okay, may tinatawag tayong good governance. Ang tanong ko, bakit hindi pwedeng tawagin best? Bakit hindi pwedeng tawagin very, very good? Bakit hindi pwedeng tawagin better governance? Bakit good governance lang yung indicator? Bakit good lang? Okay, kasi lahat naman kasi ng governance na na, na, na ipinapakita ng institution, eh hindi naman talaga perfect 'di ba? Wala namang perpekto kung tutusin. May mga lapses pa rin. May mga implications pa rin kasi nangyayari kaya hindi ma hindi pwedeng sabihin best kasi pag best ibig sabihin ano na wala wala nang to, wala nang ano, wala namang ano tag dito. Uh, sagad na ba 'yun? Dapat dapat hanggang good lang para yung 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 pagpapatakbo ng governance eh hanggang hanggang ano pa kumbaga may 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 aabotin pang peak no at saka at the same time di naman talaga perfect talaga na mamimit ma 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 nila yung yung sinasabi nating best eh kaya good governance lang kaya let less for example si the corruption corruption we cannot remove the corruption tat kung tutusin but it can be lessen bakit ang corruption kasi kahit anong gawin mo hindi mo talaga maalis ang corruption sa governance kaya ang gagawin mo ngayon para maalis ang corruption kailangan mong patayin lahat ng tao sa buong mundo pag napatay mo lahat ng tao at ikaw na lang mag-isa na natitira eh di kung ikaw ay eh, malinis na tao at wala kang kabahit-bahit, eh, yun talaga, talaga pasagad-sagad pa yung sa di ba? Pero hindi mo maiiwasan na magkaroon talaga ng implications. Hindi mo maiiwasan na magkaroon ng lapses, ba? Diba? Kaya nga kung tulad ng corruption, ang corruption naman hindi lang naman pera, di ba? Kung hindi lahat naman din ng aspeto na pwedeng gamitin ng gamitan ng corruption, maano natin eh? Ma kumbaga makukumit ni, makukomit at makukumit natin eh, di ba? Kaya gano'n, kaya hanggang good lang. Yun yung ibig sabihin nun. The characteristics of good governance. Dapat meron tayong tinatawag na participation ng, ano, ng tao at estado. The, the, the perp, ah, di naman perfect. At least, kahit papano, maganda ang, ang, ang pag implement ng rule of law. Number one yun. Next, transparency. May katotohanan. Dapat lahat ng nakikita sa'yo, lahat ng nakikita ng, ng tao sa, sa institutions, dapat malinis dapat lahat na nakadisclose. Next, responsiveness. Lahat dapat ano pa yan? Dapat siyang minuto pag may nangyari, dapat proactive agad ang ang, ang institusyon. Next, consensus oriented. Ibig sabihin ng consensus consensus oriented, dapat hindi lang yung sarili nilang kanilang pinapakinggan. Dapat pinapakinggan din nila yung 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 hinain ng ibang tao. Then effective and efficiency. Ito yung nakita na, ano ko sa 3 is of public administration. Uh, effective and efficiency. Bakit? Kasi effective ka nga kung, kung hindi ka naman efficient sa resources mo. Sa lahat ng, ng resources na meron ka. No? Sobra paggamit, sobrang tipid. tiba Hindi ka naman effective. No? Kasi magkapatid yung dalawa niya. Mas lalo namang hindi ka efficient kung paano uh, ka matatawag na efficient kung hindi ka naman effective? Paano ka matatawag na effective kung hindi ka naman efficient? Ganun lang kasimple yun. Kalakip ng effective ang pagiging efficient at kalakip, kalakip ng efficient ang pagiging effective. And then last, accountability. Be accountable at all times. Yan, lagi ang trabaho ng institution para ma-meet nila yung, yung good integrator na tinatawag nating good governance. Naintindihan? Be accountable. Dapat saluin mo lahat ng responsibilidad. ba? Diba? What is the values of the politics? Oh? Hindi lang naman ibig sabihin alaman natin yung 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 meron tayong pakikialam sa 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 sa, sa, sa ano eh sa estado eh meron pala tayong alam na dapat kailangan malaman natin kung ano dapat yung karapatan hindi lang doon tatandaan ninyo, kailangan natin matutuan ng politics kasi ito yung magsisilbi nating protection tatandaan ninyo, meron tayong tinatawag na bad practices and abuse of the government kaya pag kasi nating protection dadamitan tayo ng konstitusyon ng ating uh, kumbaga karapatan or rights ba kaya nga ang konstitusyon ng ating panlaban sa, sa lahat ng mapang abuso eh. Hindi lang naman gobyerno kung hindi iba pang tao. Konstitusyon na magbibigay sa atin ng proteksyon. Konstitusyon na magbibigay sa atin lahat ng pangangailangan natin. Naintindihan? Kaya yun yung values ng politics. Kasi kaya na ang konstitusyon is because of politics. Pagtutulong-tulungan natin lahat ng tao yan. Dahil ang konstitusyon ay pinaka-supplemental rule. No? Supl uh, supplemental tuloy. Fundamental, sorry. sorry fundamental rule, no? O fundamental legal rule kung tawagin. Siya yung mas nakakaangat sa lahat ng batas. No? Siya yung pagmumulan lahat ng ng ano ng ordinary laws. ba? Diba? Kaya yun yung pinaka best values na ma-obtain natin sa politics. Okay? So may, kung may naintindihan kayo, okay lang naman. Kung wala, mas okay lang. Uh, okay lang naman din, di ba? Kung may naintindihan, di okay lang. Oh wala namang problema doon. Sana may naintindihan kayo sa ating topic. Napakasimple lang na explanation natin para para maintindihan ng mga bata. Hindi ko na pinalawak kasi unang-una sa lahat parang hindi ganoon ka, ka, ano kabigat yung yung load na na na, na perspectives na ii ano ko sa inyo. Ibibigay ko sa inyo. Sa maraming salamat sa inyo at sa pakikinig mga anak. Thank you. Don't forget to share and subscribe do sa ating channel. Thank you mga anak. The best talaga. No? Sana all. <laughs> thank you, thank you.